So we're gonna discuss chapter 3 now. Ito na, umpisa na tayo ng mga problems, no? Introduction to income taxation. Okay. So chapter 3. At yung mga objectives natin, no? Concept of gross income, types of income taxpayer, general rules in income taxation, situs. Okay? So yun yung mga topics natin na pag-uusapan in this into this chapter. Okay. So income. So basically income ito yung kita natin, di ba? So it is the best measure of taxpayers' ability to pay. Since ang pinag-uusapan natin is income, so yun yung basihan natin sa babayarang income tax. Okay? So ngayon, income, as so NIRC, taxable item of income or gross income or inclusion of gross income. No? Lahat ng mga income natin. Okay, revenue under NIRC, kasama yan. Okay, so yun yung gross income. But under the NIRC, sabi dito, taxable income means it defers to the item of gross income, less deductions, and personal exemption, allowable by law. Okay. O, di example tayo. Para maintindihan natin lalo ano ba yung sinasabi niya dito na uh, gross income. Okay. So, for example, glass ganito. Ano ba statement niya dito? Sabi niya, ayan no? less deduction and expenses. Simplihan lang muna natin. Okay. When we say deduction, no? When we say deduction, ito yung mga deduct natin sa gross income. Okay. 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 So ngayon, di ba meron tayong sales? Okay. Yung mga madi-deduct dyan, yung mga deduction. Okay. Okay. Okay, so ngayon Wait lang ha. So 'di ba? Ang ang best measure kasi natin ng So ngayon, since ang basis natin is yung net income, so tanggalin natin yung mga expenses. So yung mga expenses na yan, consider dyan as a deduction. No? Kaya, so kaya sinabi siya dito na gross, kasi initially, kasama siya dun sa sales mo, yung gross mo. Lahat ng resources of revenue mo pupunta sa gross. Okay. Lahat ng, ano mo, pupunta sa gross. Okay. So ngayon, kaya nga siya tinawag yung deduction kasi pambawas siya dun sa gross mo. Initially, kasama siya sa gross, pero yung taxable income kasi, which is yung net income, ayun yung magiging mag-base yung tax. ba? Diba? Kung mapapansin mo, class, okay, okay, kung mapapansin mo, lahat kasama dito sa gross, tapos tatanggalin siya para magkamap sa net income, which is ito yung ating magiging taxable income. Okay? Magiging base sa taxable. Kaya nga sabi dito initially kasama siya doon sa gross. Okay? Wait lang guys ah, wait lang. Okay, class. Manage yung OTP. Yeah, pwede na OTP. Okay. So, yun lang, class, no? Basically, class, kasama muna yung lahat ng gross mo dun sa sales mo, revenue sa gross. After nun, may mga deduction tayong tatanggalin para mag-map tayo dun sa net income o dun sa taxable income. No? Yun lang, yun lang ang pinapoint natin dito sa gross income. Okay? So, in nga yung sample computation natin, sales less cost of sales, gross income, less operating expenses, so taxable income or net income. Okay? So, initially, yung taxable income kasi niyan class, nakasama siya dito sa sales. Kasi dito siya magmumula eh. Kasama talaga siya dyan, Diyan siya galing. Tinanggal mo lang yung mga expenses mo at saka cost of goods sold. Okay? So, next class is... Elements of uh, gross income. So, meron tayo dito return on capital, realized benefit, and not exempted by law. Okay. Okay. So, return on capital. Ano ba ang return on capital? Okay. Uh, is isimplihan lang natin, class. ba? Diba? Namuhunan ka. 300 ang puhunan mo. Binenta mo siya ng 500. Okay. So, 500 less 300 So, markup natin is 200. So, ang tendency nito, class, okay, return of capital, ito yung bumalik na capital mo. Kaya nga ang, ang word niya, return of. Return on capital, ito yung bumalik from your capital. So, basically, class, yung gross natin, kapag tayo ay may business, yung gross income, yung tubo natin. Di ba? Ito, ito usually yung magiging gross income natin. So, after natin tanggalin, yung ating capital. Class, no? Ginagamit lang to class, basically itong return of return of, pag may negosyo ka. Kasi kapag wala ka namang negosyo, like employee ka, lahat pupunta doon sa gross eh. Okay, tapos less mo lang yung mga deduction. No, as we go on class, mas maiintindihan mo siya lalo. Ano? Basta return on capital, ito yung tubo mo. Return of capital, ito yung bumalik na puhunan mo. Ha? Huwag na tayo magpa, magpa masyadong magpa-confuse doon. Okay? capital items live with infinite value. There are capital items na infinite value. When we say infinite value class, ibig sabihin ng class, ang value niya is unmeasurable. Di ba? Hindi mo siya basta-basta mamemeasure. For example, yung health mo o yung ikaw, yung pagkatao mo, di ba? Hindi ko pwedeng sabihin na ikaw ay 50,000 lang, na ikaw ay 100,000 lang. Immeasurable nga yung value mo. Okay? So ano ngayon yung mga capital items na may infinite value? Number one, life. Di ba? Wala namang pwede magbigay sa iyo na 50 mil ka lang. Number two, health. And number three, human reputation. Ayun yung mga items na example natin na walang in, uh, infinite value. Okay. Okay, life. So, life is measurable by money. So, okay. Sabi dito, under NIRC, the proceeds of life insurance paid to the heirs or beneficiaries upon death are exempt from income tax. So, ano ba yung life insurance? Ganda life insurance. Kung mara, bibili nabibili ako ng insurance sa, sa Sun Life. Diba? Nagbumilag pa-insured ako, namatay ako. Makakukuha ang mga beneficiaries ko ng 1 million pesos. So, basically, yung proceeds na yon na marireceive ng pamilya ko, yung 1 million pesos, hindi yung taxable. Bakit? Exempted nga yun eh. Ayun yung batas natin eh. But exempted siya. Sino ba namang tao ang gustong mamatayan para lang makuha yung 1 million? Di ba? Unless may galit sila sa akin. Di ba? So, yung nag-usapan natin. Yung proceeds na marireceive ng life insurance is exempted ngayon yun sa income tax. Okay? Exempted yun sa income tax. Okay. However, the following, the following are taxable return on capital from insurance policy. Number one, any excess amount received paid over premiums. Number two, gain realized on the assignment of sale or sale. Number three, interest income from the unpaid balance. And number four, any excess of the proceeds received over acquisition costs and premiums paid by the assignee of a life insurance policy. Kiba? Ganto lang yan, plus. Mare, bibili ako ng insurance 10 years. Diba? Magbabayad ako for 10 years ng insurance premiums. Ang tawag, plus, no? Doon sa mga babayaran ko sa insurance policy o company, is premiums di ba tawag doon premiums pwedeng every month pwedeng every year okay kumara 10 years ang kinuha kong insurance pag namatay ako within 10 years makukuha na ng beneficiaries ko yung 1 million pag hindi ako namatay within 10 years wala silang makukuha kasi hindi ako namatay eh kaya nga insurance okay ngayon ano ang sabi sa statement A di ba ano ang sabi sa statement A any excess amount received over premium paid upon the maturity of the policy, taxable siya. Okay, ganito yan. Kunwari class, kunwari lang ito ha, kunwari lang ito. Kunwari, ito yung policy ko. Bibili ako kay Piolo Pascual ng insurance policy. si Piolo, bumili siya ng insurance policy sa Sun Life. Sabi dito, ang life insurance mo is 3,000 per month for 10 years. At ang proceeds na makukuha mo is 10 million pag namatay ka within 10 year period. Okay. So magkano ba lahat ang babayaran natin for the 10 year period? So 3000 times 120 since 10 years and time is 12 months per year. So 120, ang total premiums na babayaran ni Piola Pascual is 360,000 pesos for the entire premiums for the entire 10 years. Ngayon may mga policy kasi o mga insurance policy na kapag hindi ka namatay within 10 years at hindi ka nag-renew, ibabalik nila yung proceeds, yung premiums na binayaran mo. Okay. Pag binalik nila yung proceeds o yung premiums na binayaran mo, for example, si Piolo, he hindi siya namatay. Binayaran siya ng 480,000. Eh magkano ba ang binayaran ni Piolo Pascual for the 10-year period? 360,000. Okay? Itong 360 na to class, ibabawas niya doon sa na-receive niya. At yung sumobra sa na-receive niya is now taxable. Masa-subject ngayon to sa income tax ni Piolo. Are we clear on this class? Na-outlive niya eh. Hindi siya namatay within 10-year period eh. Kaya binalik sa kanya yung 10,000 pesos. Okay? Are we clear on this class? Class, are we clear on this? Any there's question? There's... question? Walang question. Okay. Next letter B. Okay. Gain realized by the insured from the assignment of his insurance. Kasi ganito ang mangyayari dyan, class. Yung kasing policy na yan, pwede mong i-assign sa iba. Pwede mong ibenta sa iba. For example, Piolo assigned the policy to Tony. Tony paid 100,000. At ang nabayaran ni Piolo Pascual is 2 years. di ba? So, baka ano ba yung binayaran ni Piolo Pascual sa 2 years? Diba? 3,000 times 12 e times 24. Kasi nga, 2 years yun. So, 24 times 3,000, 72. Eh, binayaran siya ng 100,000, Inassign niya. So, meron siyang excess ngayon na 28. Itong excess ngayon, it's taxable na. Yung 72, exempted dyan. Ngayon, pag namatay si Piolo Pascual, Sino makakakuha ng proceeds? Si Tony, si, si o si Tony? Si Tony. Kasi inassign niya kay Tony yung insurance policy. Okay? Kasi inassign niya. Okay. Kay kay Fiolo Pascual, kay Tony yung insurance policy. Okay? So, yun. Okay? Okay. Any question? Any question, guys? Any question? 男博士。 You will have a quiz on next week uh, after I'll discuss chapter 3. So, we have time quiz. So, two hours quiz na after discuss yung next week last. No? So, if you don't have any question, uh, let's call it a day. Ingat, bye and enjoy class. Remember, whenever you go, whatever you do, always do three things in life. Verify God in every way give thanks in everything, spread love everything. Bye bye class, ingat bye bye and enjoy. Bye class. Ay, rain, rain, ano yun? Rain, ano yun? Uh, rain? Uh, sir, tatanong. Yes. Tatanong ko po sana kanina, sir, if uh, yung kay Piolo po, hindi po ba pwedeng i-extend na lang niya yung ano niya. Pwede naman. So, Policy niya? Pwede. Opo. Talagang ini-extend nila 'yon para ma-avail nila yung policy. Kumbaga, na, minsan naka, naka, contract lang kasi sila for 10, 15 or 20 years. Bali hindi po siya nang babayaran ng 480k, no, sir. Parang Oo, oh, oh, hindi. Oo. Si uh oh, oh. M. Mm -mm. Okay. So. Mm, mm hindi. Option lang ng company kung babalik yung premium so hindi. Ah, okay po. Thank you po, sir. Espinos? Tapos po, sir, ano din Oh, sige, sige. Ano, ano daw po pala yung coverage po niyan ng quiz natin sa Saturday po? 1 and 2. Hindi na po kasama yung chapter 3 po, no sir. Hindi muna. 1 and 2 muna. Okay po. Thank okay, you po. thank you. Oh, Yung isa nagtanong, sino kasi nagtas ng kamay? Ah, uh, yon si Ah, oh, Aryan, Aryan. Sir, question po. What if namatay po si Piolo at saka yung beneficiary niya or si Tony po dahil na-transfer na po sa kanya at saka yung beneficiary po ni Tony po? Okay, good question. Pag namatay si Piolo, namatay si Tony at na-transfer kay Piolo ay kay Tony yun na, na nasa inyo, nabenta niya, yung tagapagmana ni Tony ang makakakuha nun, hindi yung beneficiaries ni Piolo. Kasi from the first place itself, i niya na kay Tony yun. Kay Tony na mapupunta yun. So kung namatay din sa si Tony, sa tagapagmana nito. Okay. What if po, sir, sir excuse me po. What uh, if po, sa way namatay si Tony at saka yung tagapagmana po ni Tony? Ay, yung tagapagmana ng tagapagmana. <laughs> wala nang mahabol yung kay Piolo. Wala nang mahabol yung kay Piolo kasi yung, yung pali si kay Tony na yun. Tagapagmana ng tagapagmana nung kay Tony. Kung wala si government, <laughs> makakakuha nyo. Yan lang yan. Uh, wala na mahahabol yung beneficiaries ni Piolo kasi inassign niya na yung palace kay si Tony. So, yung kapag manalala ni Tony o yung mga beneficiaries niya mahahabol. Okay. Wala na question, Arian? May palawa pa? Wala na po, sir. Thank you po. Uh, yung isa nagtas ng kamay, sino? Yung nagtas ng kamay na isa? ah uh, Rain, may question pa si Rain. Um, ano po, sir? Ano daw po yung type of business niyan sa Saturday po? MC. MCQs. Thank you po, sir. O, yung isa na test kanina, Espinosa ba yun? Charmaine ba yun? Apo, sir. Tatanong ko lang po sana, sir, kung paano kung si Tony lang po yung namatay. Wala, wala. Wala. Ah, si Tony lang, wala. Hindi pa naman makukuha yung policy. Ang dapat mamatay si Piolo, hindi si Tony. Kasi si Piolo may policy. Ngayon, pag namatay si Tony, tapos namatay si Piolo, yun, tagapagmana ni Tony, o kaya yung mga beneficiaries. Yun lang yun. Kaya huwag mong sasabihin na may policy ka. Baka mamay papatira kay Okay? Okay. So, wala na, no? So, if you don't have questions, let's call it today. Ingat. Bye-bye enjoy class. Sumayo kayo at magpakarami. Bye-bye, class. Bye-bye. Bye. Good day, po. Good day, po, sir. Bye-bye.